Hey, what is up mga bubuyog? So, shear and moment diagram pa rin po tayo using the, of course, the shortcut one, yung area method. And ngayon ay magdidil -de mula tayo sa mga rectangular loadings na examples ng mga halimbawa. Ganon. Sisimulan natin sa rectangular load tapos sa mga next videos. Pupunta na sa mga triangular tapos sa mga last-last. Siguro yung mga trapezoidal. Alright! So, bali dito mga bis, ah uh, simulan na natin. Pero hindi pa natin siya masisimulan actually. Kasi kung mapapansin nyo, wala pa yung hindi given yung reactions at A at reactions at B. So, sinadya ko yan para naman mag-solve tayo. Okay, so back to basics. ah uh, statics tayo. Let's uh, name that RA, reaction at A. At ito, reaction at B. Okay, so... Uh, in ko siya na kasi pababa naman yung dalawang to. So, para mabalance yan, Feel ko pataas. ba? Diba? Okay. So, let's G. Summation of moments. Saan natin gustong simulan? Para masolve natin yung sa A. Okay. So, B muna. Re ang reference point natin ay B is equal to 0. And and sign convention, let's say na yung clockwise ay positive. Okay. Clockwise positive. So, simulan natin. Simulan natin sa uh, A. Okay. So, ba? Diba? Ito kasi yung reference point natin. So... RA, ano yung distance niya papuntang B? That's equal to 80. 80, 80 inches. So, ano ba yung ano niya? Ano yung direction niya? It's going, since ito yung reference point, ikot yan. Tak, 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 tak. Magiging counter. Ay, hindi. Clockwise pala. Tama. Clockwise. So, positive. Okay, positive yan. Tapos, punta natin sa 80. Itong 80, it will go counterclockwise, di ba? B yung reference point. kalimutan, gaganon siya. So, negative 80 yan. Ano yung distance niya papuntang B kasi yung reference point natin? That's 40. Okay, next. Ito naman. Itong uniformly distributed load natin, eh, pwede natin i-convert sa point load. ba diba? Sa sentro yan. Of course, mag -a, a kasi rectangle lang naman. That's 10 times 40. That's 400 pounds. Okay? So, that's 400. Uh, okay. Negative ulit kasi it will go counterclockwise. That's negative 400 times, uh, ang distance niya pumunta doon. Since centro, 40 on, hatiin natin yung 40, magiging 20. Okay, nice. Is equal to 0. Ayan, tapos, solve for RA na tayo. Itong 80 times 40, pumunta sa kabilang side ng equation, magiging 300, 3, 200 tama? Tapos, 400 times 4 times 2 is 8. Magiging positive ulit yan. 4 times 2 is uh, 8, 8, tapos 8,000. Divided by, bababa yung 80. Yan. So, sod na natin yan. Teka lang. Hindi ko na kaya mag-mental. Hanapin ko lang calculator ko. Eh. Okay. So, sabi ng calculator ko, that's 3,200 plus 8,000. Divided by 80, we have a total of 140 pounds. Tama? So, itong RA natin, sulat na natin dyan. Yan. 140 pounds. Okay. Tapos, solve naman natin yung reaction at B. Actually, there are two ways, no? Pwede natin solve yan gamit yung uh, summation of forces along the y direction. Kasi di ba given na yung mga forces? Isa na lang yung unknown, eh. So, pwede yung masolve. Or pwede tayo mag-moment. So, alin sa dalawa? pwede yan. Okay, so, siyempre dun tayo sa mas madali, di ba? Summation of forces along the y direction is equal to zero, assuming na yung pataas is positive. So, ano yung, na ano yung mga nasa y? RA, we have 140 pataas, so positive. Tapos, may pababa, minus 80. Tapos, pababa ulit, negative 400. Tapos, may pataas na RB plus RB is equal to 0. Thus, RB, transpose lang natin lahat sa kabila, mayging 400 plus 80 minus 140. So 400 plus 80 is 480 minus 140 is uh, 340. Yeah. So itong mga bis, itong RB natin has a value of 340 pounds. Okay? So, nasolve na natin yung reactions natin. Tanggalin na natin to. Hindi natin kailangan para may space. Chugs, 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 tuk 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 okay oh hirap let's go simulan natin sa ating shear diagram simulan ulit natin sa ating mga loadings kapag may concentrated moments huwag pakialaman. pero since wala namang moments dyan, then wala tayong papakialaman. okay simulan natin dito sa RA ang ating RA has a value na pataas teka lang check ko lang kung tamaan 140, check at 340. Tama ba? Tama. <laughs> okay, so simulan natin dito sa A. makikita natin mga bis, no? may load na pataas, concentrated load na pataas, which is 140. So from dito, pupunta tayo sa taas, magkakaroon niya ng 140 pounds. Okay, along this line, wala. So, kapag wala, diretso lang. Ah, oh, 'di ba? Tapos dito mga bis, dito sa point ito, point to? Point uh, dito sa gitna, makikita niyo may point load tayo which is P na may value na 80. And since pababa siya, ibig sabihin, babawasan natin yung 140 ng 80. And that's 140 minus 80 magiging 60 na lang. So from dito na 140, bababa ba siya sa 60. Bakit siya bumaba? Kasi dahil dito sa uh, load pin, na to, which is 80. Napababa, di ba? Okay, next, tingnan natin mga bis. Makikita nyo, meron tayo dito rectangular load, di ba? So, hindi natin pwede yung gawing diretsyo. Mali na yun. Dito, dinaretsyo natin yan kasi walang distributed load dito. So, along this length, merong distributed load. So, kailangan natin i-consider yung distributed load na to. So, since area method nga to, kukunin na lang natin yung area nitong load na to. di diba? so, ba? So, paano ba? Paano natin kukunin yung area niya? Ang area nito, parang ang height kasi niyan, di ba? Kasi rectangle, that's, sabi niya, that's 10 pounds per inches. Tapos yung uh, length niya is 40. So, 10 times 40 is magiging 400, di ba? So, 400 uh, pounds. 400 pounds yan. Ngayon, mga bis, Since 400 pounds yan, mga bisong, 400 pounds, uh, pababa siya. Kung makikita nyo yung direction ng distributed load natin is going down, ibig sabihin, it will be subtracted to our existing amount. Diba? So, yung 60 na to, babawasan natin yan ng 400. Right? So, 60 minus 400, that's 340. Negative 340, I should say. So, negative 340 na tayo dito. So, from dito, sabihin natin that's dito ang negative 340. Okay? So, paano natin ngayon i-connect yung 60 na to papuntang negative 340? I-connect natin yan via straight line. Bakit? Sabi nga natin, ang degree kasi nito is 0. Kapag pupunta na siya sa baba, mag evolve yun ng isa. So, magiging 1 na yung degree niya. At kapag 1 ang degree ng isang line, straight line lang yan. So, gaganon lang siya. Mga These. Okay? So, bale, ito na yung ating shear diagram. Ah, wait. To, joke lang. Meron pa tayong dito ng reaction at B. Tataas siya ng 340 pala. Pataas. Okay? So, tataas siya dito. So, negative 340 plus 340 cancel out. Magiging 0. Alright? Pupunta naman tayo sa kanyang moment diagram. Since walang, mga since walang concentrated moment dito, magsisimula tayo dito sa 0. ba diba? Okay. Ngayon, kukunin na natin yung area na to. So, ano yung area ng uh, block? Block. Area ng portion na to. Diba? Teka lang, isulat ko yung distances pala, no? Ito, 40 inches. Ito, 40 inches rin. Yung buong to yan, ha? Okay. Dito. Balik tayo dito. Ano yung area nito? That's 140 times 40. So, that would be equal to 40 times 40, uh, 5,600, no? 5,600, 5,600. So, uh, dito, mga bis, no? Dito. Uh, since positive kasi sa taas, so, tataas to. Sabihin na natin dito is 5,600. So, okay. Ano ulit yung ano? Since 0 yan, magiging 1 yung ano na dito. Straight line pa rin. Okay. Yan. Next. 0 yan. Kung makikita nyo, mga bis, no? Dito sa part na to, yung area nito, paano natin makukuha... Okay pala mga bis. ah uh, pro tip. Kapag kumukuha tayo ng area, no, yung portion na kinukuha natin area is dapat hanggang doon lang sa zero. Yung parang nakasagad siya sa zero. So, ito yung kukunin nating area. Hindi, hindi yung, hindi yung buong to, ha. Hindi yung buong to, okay? Yung uh, naka-end lang siya sa ating neutral axis dito. Okay? So, ito, tsaka ito. So, huwag nating kukunin yung ganyan and yung buong ganyan. Okay? Mali yun. Hanggang dito lang sa kung saan siya tumama sa neutral axis. Katulad dito, di ba? Hanggang dito lang sa neutral axis yung kinuha natin. Ngayon mga bis, yung problema natin, kung makikita nyo, hindi natin alam yung distance na to. And ito, di ba? Hindi natin niya alam. Pero, malalaman natin yan. So, paano natin malalaman? Ito na ang kasagutan. <laughs> so, ito nga, ito nga, no? wala na tayong paligoy-ligoy pa gagamit lang tayo ng ratio and proportion, mga bis. So, kung makikita nyo, uh, they are similar triangles. Yung buong ito, di ba? Yung buong ito, mga bis, no, is si, this is, okay, isulat ko na lang dito, ang hirap mag-English. Ito, itong malaking triangle na to, this is similar to this is smaller triangle, yung part na to. Okay, so, ganyan. Ito. Ito yung smaller triangle, ito yan, mga bis, yung bigger triangle, ito yan. So, pwede tayong gumamit ng ah uh, concept ng similar triangle. So, ratio and proportion. ba? Diba? So, ito mga bis, 40 ah, eh? Yung buong height nito, yung buong height nito is 340. Diba yan? 340 yan. Tapos, 60. Wag, wag, it doesn't matter dito kung positive or negative pala mga bis, no? Kasi, we are talking about absolute, uh, absolute length. Tama ba yun? Basta length yung pinag-uusapan kasi natin. So, it doesn't matter kapag negative or positive dito. So, ito, that's 340 tapos 60 yun. So, yung buong ito, mga bis, yung buong ito ay 400. Correct me if I'm wrong. ba diba? Tapos, dito mga bis, yung, yung itong ito, yung ito, ba diba, ito yung maliit na triangle? Yung ito, 60 lang yan. Okay? Yung height niyan. Tapos yung width niya, let's name that as x kasi hindi natin yan alam. So, by ratio and proportion, pwede natin sabihin na 400 is to 40 is equal to uh, 60 yung height is to x so uh, cross multiply that's with that's so transpose natin yung x sa kabilang side ng equation 60 yung ito magiging uh, 40 divided by 4 is 10 yan so ito magiging 10 na lang yan pumunta sa kabilang side ng equation pumunta sa baba yon so x is equal to 60 divided by 10 it's equal to 6 di ba So, alam na natin yung value ng x na to. That value of x is this one. Yung length na to, okay? So, let's put that a value of 6. Ano yung 6 na yan? Inches. Okay, ngayon mga bis. So, since 6 ito, ibig sabihin yung natitira dito, yung length na to is 40 yung buo, di ba? So, 40 minus 6 is equal to 32. Joke. Eight. 34 <laughs> 34 pala mga bis So 34 to 62 which is 40 Okay So since okay na tayo Alam natin yung length nito Masusot na natin yung triangle na to Tsaka yung triangle na to So simulan natin Area of a triangle is equal to base times height Divided by 2 Diba? So ito that's Oh 60 dapat yan Bakit nawala yung 0 dam? 60 times 6 is equal to 360 Diba? kasi base times height eh, 6 times 60, 360 divided by 2, so magiging 180 yan, mga bis. So, ibig sabihin, since positive yan, itong 5,600, mga bis, no, mag-add tayo ng 180. So, 560 plus 180 is, uh, no joke, 5,600 plus 180 is equal to 5,780. Okay, so 5780, wait, lagyan tayo, lagyan pala natin yan ng marker. Yeah, So dito 5780. So tumaas siya dito. Sabihin natin na ito yung 5780. 5780. Ngayon mga bis, ano na ngayon yung paano natin i-connect yung dalawang line na to? How will they be uh, connected, di ba? Mag-refer ulit tayo sa degree kung ano yung pinagmulan niya. Ang degree nito mga bis is 1. Ibig sabihin kapag pupunta siya sa baba, magiging 2, which means magiging curve na siya. Okay, so kapag curve na siya, makikita nyo, ang uh, uh mag-refer ulit tayo sa ating magic table sa ating natag ano dito bird bird mountain table kasi mountain yun tsaka bird eh. kapag yung ano natin is pag ganun pag ganun yung itsura niya tapos positive so nasa taas ibig sabihin ito yung gamitin natin di ba pag so bali yung yung technique ko lang sa ginawa ko na to no hindi ko naman sinasabing ito yung follow nyo. Pwede nyo gamitin yung decreasing positive, increasing positive. Pwede rin yun. Pero medyo naguguluhan kasi ako doon. Kaya most of the time, no, dinodrawing ko na lang to Tapos nagre-refer na lang ako dito. Parang, uh, yeah, ganun na nga. <laughs> okay, so ito, pag ganun siya, tapos nasa taas. So, ibig sabihin, yung connection ng dalawang point na yun is pag -anun. For, for example, yung ito. Kapag ito naman, pag rin. Pero nasa baba siya. So, yan, nasa papa nasa negative side siya. So, ibig sabihin, ito naman yung gagamitin ko. Yung dalawang to, mag yan, magpartner yan, mag-partner yan, mag, yan, mag, yan, mag yan. So, since pag ganon, tapos nasa taas, ito yung gagamitin ko. Okay? So, uh, yun, yan, i-connect natin via like that. Okay? So, yan, i-connect natin yan. Yun. Okay. So, yung next na gagawin natin mga bisno is kunin naman natin yung area ng Uh, ano tawag dito? Ng triangle na to. So, para makuha yung area ng triangle na yan, that's base times height divided by 2. Parehas lang ulit. Ang base natin is so 40. Ang height natin is negative 340. Divided by 2. Uh, Joke, hindi pala 40 yon Mali, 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 mali. O, di ba? Lahat tayo nagkakamali. Kaya pasensyahan na lang po. 34 pala. Yung ito lang pala yung kinukuha natin. 34 yon Tapos yung height is negative 340 divided by 2. Okay? Calcule. Negative 340 times 34 divided by 2 is equal to negative 5780. So magka-cancel lang siya dito. So 5780, subtract natin to kasi nga nasa baba siya eh, negative. So, magiging 0. So, pagpunta niya dito, zero. Paano ulit natin siya i-connect? Tignan lang natin. Pag siya, di ba? Pag siya, pero nasa negative side, nasa baba siya. So, ganun. Negative, pag ganun. So, ito yung gagamitin natin. Let's. So, curve siya ulit. Curve siya na pababa. Yun. Ang galing. So, ito na po yung ating moment diagram. Pwede natin yung i-shade, i-shade natin yan, i natin yan. Yun. So, okay. Uh, back to the question. Bakit natin kinailangang hanapin yung point na to? Ang tawag po natin sa point na to, mga bisno, this point, we call this as the PZS. Ano yan? It's the point of zero shear. Bakit point of zero shear? Kasi zero nga siya. Zero yung shear dito. Kasi di ba shear diagram to? So zero yung value ng shear dito. Okay? And it says, no. Mostly, most of the time, no. Most of the time, the PZS, the point of zero shear is also the point where there is maximum moment. So, kung makikita natin itong ating uh, itong ating itong ating moment diagram, ang ating maximum moment is 5780, 'di ba? Which lies on the PZS dito sa point ng point of zero shear, doon natin matatagpuan ang maximum moment, which is 5780. I'm not saying that that it's absolute, pero it's most of the time, no? So, uh, yun po yung dahilan kung bakit natin kailangan hinanap kung ano yung distance nito. Okay? Para po, kasi kapag hindi natin yan hinanap, inassume lang natin na ganun lang yung graph. Okay? Diba? Inassume lang natin na ganun lang yung graph hindi natin alam na may 5780 pala dyan, hindi natin malalaman kung ano yung maximum moment. Eh, yun naman yung main goal dapat natin dito, di ba? We are doing the shear and moment diagram to determine what is the maximum shear and maximum moment. Yun yung ultimate goal natin, bakit natin to ginagawa. So, kapag din natin yung ginawa, eh, di parang nagsang lang tayo ng oras, kanon Ata. <laughs> okay. So, kung gusto niyo ng mas mayos na, na sagot, ganyan po siya. Yan. This is the maximum moment. And the maximum share natin is, of course, 340 uh, pounds. So, ang maximum moment natin is 5,780 pound inches. Okay? So, that's it, mga bis. Please like, share, and subscribe. Kung may katanungan mo kayo, kindly comment down below. And I will try my best kapag may oras po tayo na sagutin yan. Pero, ayan. I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Muli, ako po yung bubuyok na nagpapalala sa inyong maglakbay, mag-enjoy, maglaro, mag manaliksik, maging matinik. jabi out.